sila mataas. Meron po. Ay, Rizal ba ito? Ay, San Francisco. San Francisco, sorry. Perfect naman ni ate. magbigay. Thank you.
ng Santo Domingo, sir. kaboses ko lang yun. Pero hindi ako yung maingay. Smile yung isda. Hala ate, hindi ako yun. Hindi naman ako yung maingay. Lizelle, agbayin ka mamaya. Hindi ako yung maingay. Live ng bagong live. Taga rin. Effect ka dun ah. Shout out.
Andyan na siya, sir. Yung mga natatapos daw ng ano? Ha? Yung mga natatapos, sinong in charge ka sa loob? Merong SK doon. Walang tulog yung mga anak. Ano yung dalawang SK mo? Ay, Alam ba nila kasi? oo. Arvin, may SK doon? Meron daw dalawang SK doon. Yung dalawa. Lamig! Galing naman. Siyempre, nag-practice din sila. Pagod na Pagod at puyat ang kalaban. Opo. Wow! May split pa! Sila kuya meron kayo. Ilang festival na kasi? 154 pa. Nag-baby lang. Hindi na po. Per second. Wala. Sir Nito, pagkasali ka pala dyan, pagod puyat. Opo, sobrang pagod. Kawawa yung narod yung anak kong payat eh. Yung babae po ba yung anak? Lalaki. Ano? Yung si Julo Santos po, sir.